guys! Good afternoon! So, for today's video, mga to kami sa grandstand kay magkuan joy event ng Zumba, which is Jaon Siwal with D. Guzman. We're so excited. So, kami anatasan ko man ang Abante Surga Social Rescue Team na mag-assist dito. If ever ba dyan akong joy mga disgrasya or mga na-injury. So guys, are you ready na? Ready na kamo? This is my teammate Anjing, Ate Rogen, and also me na pinakagwapa sila to yun. Kasi So ready na tayo makakitakan Wawi Di Guzman. First, Mr. Jawa magkuhan trabaho, igat-igat gapon, no? Ano, Jing? Mr. Gawi na dapat trabaho, wala uyag-uyag yawan. So, amorato guys. See you there. Bye. Guys, pasingod na kami. Amo driver. Ay, jaja. Kuan. Jing. Yaw. Ano jaja? Atura sa taas. So, pasingod na kami sa kuan sa grandstand. Ambulance sa mo tagamit kay. You know, delikado na. Pagsugo nang? Pasingod na kami sa kuang kuman. Tabi dyan siko mo. Si Uncle Bayong, si Uncle Rico, si Anjing. So, onom na kami kuman. Okay. Diyan na kami sa grandstand. Ready na tanan sa grandstand. Anamurakan position na mo yung anamurakan lugar pa na kami kapit. So sa taas kita. Sa taas ko nung kita, Jing. Dali ka sa pikas. Hi guys. Ato ng mga dancers, ready na sila. Sila po ay. I-upload din mo dyan? Correct. I-edit. Mag-edit dyan ako. Sige. Ipa-edit ko kami silver. So, dyan na kami guys. Super really? Ako ra gani guys. Ready na ang event. Ito ko yan, kamalas. Ay na event. Wow, Pero Jin, ato na si Wawi yun. si Wawi Di Guzman. So, makuha na mo dyan totoo pag magawas na. Guys, ready na sila. Mrs. Marisol Marak Pretzjar, PGMC, Nbox, Resto, KTV, Tepsicaw, and Harborside. Excited na ba mo sa Jao? Lesson Press. Excited na. DigiPay Enterprise. Manaala sa puno kami. Apil sa ila. And Ironman Diyan nila ako THRS. stage. So, dyan na to PNP Police. Tibay, KT Corporation, Ito na to mga PNP mo. Apil sila sa 5-Star Ads Printing Services, Suemco, Zumba. Honorable Jubiti Dumay, Honorable DC Roda, Mrs. Lina Lastima, Mrs. Precious Bucket, VGN Fashionista, So, ang panahon ko man, waya mo sabay, uyan-uyan. Pero tuloy daw ang ligaya. Honorable Ilin Kim Artist, Mrs. Ivy So, manadyan sila taon-taon. Bengals Tailoring, Mrs. Cecil Conjorado, Cardinal Drexia. Ba? Gotom yan. Pero yan, ganda. Salamat sa feed mo. Eventually Economic Enterprise. So guys, stuck kami kaman kay Oyan pa sa gawas. But sa feed mo na kapasuyod kami para lang makasilip. So, ang mga stress na
Ama naman excited kayo. Ang excited nila kung ano. Waya na. So, pagkabot na ako din kayo na fresh pa kuman yan. Salamat kami sa feed mo, sa ila sir, kay tagpuan kami. Pasilong ani kami rin sa ila office. Here. Idol Surigao! Okay, before siya musaka, ako introduce. Diba siya ang So guys, John na kuha na sila si Wawi Di Guzman. Love team po siya ni Julian Santos. Okay! Batang 90s, please welcome Zen Wawi Di Guzman! Let's start the party now! Okay. May gabi. Oh my Sonis ang God. galing. Salamat tayo sa Ginoo nga. Okay ng panahon. Yes. Wawi Di Johan Guzman. takon pagtikpa mo sa aga. Grabe yung saga. Hey! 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 Come on! Hey! Ito na si Wawi Di Guzman guys. Hindi kami makasuot kay. Hey! Sana. Hey! Shit. Tao gayud kuya. Hala. Sayaw oy. Dance series na pagkatao. Wag lami kayog kiay. Hala sige dira. Kuya nga. Kuya nga. Chasing the clouds away. I'm not forgetting the key that I stole from me. Every day in the night, in the all the stars of the night Wawi. Dito si Wawi yung ting. Wawi Di Guzman. Pagpik mo sayaw oy. Waya kasi kapuyan do sige sumadyaw. Hala bira. Panagsaon na ini makasunod sa kita kay sa event tala. Laban kaya ipaglaban mo. Rocha, baby, Rocha. Talaga. Kung saan dyan ko naalin sila kay baka na nakita inalawas sige ko ang lingkod. Grabe ka bagtik ni Ate Masaya oy kanang nakapitchog short bagan amo naman ang assistant dancer ni Kuan Wawi Di Guzman. Gusto yata. Patay! Nayawa na! Pak! Pak! Bida-bida! Woo! Woo! Ako rin ko, di mapablog ko. Di mapablog sa ako rin ko. Pak! Kana!